Alcala, Pangasinan Project, Part 3. So, update lang po tayo rito mga boss. So, yung 3D animation po nito nasa part 1 ng video natin. So, pasyalan nyo na lang po. Okay, so kompleto na po doon. Pati mga ilaw niya, pati pintura, nakapintura na po yan mga boss. So, dito nakapagtakip na po sila. So, nagmamasilya na lang po sila mga boss. So, pagkatapos mamasilyan po yan, ay magkukornisa na po tayo. Tapos, pintura. So, pwede na maglagay na rin ng mga ilaw pagkatapos nun. Tapos dito, PVC ceiling. So, itong sa may balcony. Tapos dito sa master bedroom, ay cove design. Cove design po dito. So, tatakpan pa po nila kasi yan. Mamasilyan pa po nila yan bago nila takpan yung gilid. Para hindi sila mahirapan magmasilya. So, lahat na kasi ng kantuhan, may namasilyan po natin. So, 2 beses po tayo nagmamasilya. So, wrapping and finish. Okay, ito na po yung sa may kitchen natin. Tapos dito yung dirty kitchen. So, PVC ceiling din po ito mga boss. So, yung mga gagawin pala natin dito, ceiling paint, interior paint. Yan. So, partition. Tapos, meron pa po dyan na cabinet. So, may cabinet pa po dyan na gagawa. Na may ilaw. So, abangan nyo na lang po sa part 4 ng video natin. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.